Hello mga mamshis! Ito na nga ang aking ginawang hotdog roll with mayonnaise at cheese on top. Subukan nyo ito, tara! Let's cook guys! So, unang ginawa ko is yung mga hotdog, in-steam ko muna sila sa tubig. Pagkatapos na steam, so ready to go na yan. And then yung pan, pinitpit ko siya ng konti. Ayan, and then pagkatapos meron tayong milk, kung wala kayong milk, pwedeng egg, kung wala kayong egg, tubig, at ating breadcrumbs. Ilulubog mo lang yun sa tubig and then ilagay sa breadcrumbs. Ganyan lang kasimple mga mamsi, ulit-ulitin mo yan hanggang maubos ang mga hotdog. Kung ilan yung gagawin mo. Pagkatapos, ready to cook na yan. O, diba? Ang bilis lang. Tara, iluluto na natin. Magpa-fry na tayo. Siyempre, di mawawala ang mantika. Ayan, pagkatapos, wait mo lang siyang maging golden brown. Mas masarap yung ganyan na kulay. Para hindi siya, tawag nito, maputla. Diba? Ang ganda ng kulay. And then, ayan, luto na guys. Magugustuhan ng mga anak nyo yan. Dahil super sarap mga mamshi. Bye guys!